evening to everybody. Welcome to another edition of Libertas. This is Tonino Habana. Our topic for tonight has to do with banking for the poor. A few weeks ago, we had a personal finance expert was our guest, and napakarami pong nag-text noon kasi the topic was related to getting out of financial problems or financial debt. Our guests, our experts tonight, are actually belonging to an organization that's known for banking, but a different kind of banking. It's more microfinance. Yung mga nagpapautang sa mga mahihirap, yung mga nagpapautang dun sa mga walang pangkapital, yung mga nagpapautang dun sa walang collateral. So, I'll introduce the gentleman on my far left. He's the country director of Grameen, Australia, Philippines. Yung pong Grameen, sila yung bangko na nagsimula ng very successful microfinance scheme sa Bangladesh na kinopya ng mga iba't ibang parte ng mundo. The country director is with us of Grameen, Australia, Philippines. Let's welcome Rolando Romasanta. Rolly, good evening. Good evening, Tonino. I'm glad that I was invited here. Marami tayong pag-uusapan. I-flash po namin yung telephone number. Pwede kayo mag-text sa mga katanungan ninyo. To my immediate left is the Human Resource Director of Grameen, Australia, Philippines. She's a microfinance expert, a social entrepreneur, and she's been helping several communities in Palawan for the Malampaya Foundation. Please welcome Jane Baldago. Good evening, Jane. Good evening, Tonino. Thank you for having us here. Siguro pag-usapan natin kaagad kung ano ba ang ibig sabihin kung anong ginagawa ng bangko ninyo or ng organization ninyo dito sa Pilipinas at paano kayo makakatulong sa mga mahihirap. Magandang katanungan yan. Sa totoo lang, ang Grameen Australia Philippines ay meron dalawang konsepto. Meron kaming microfinance at sa microfinance meron kaming micro-lending, meron kaming group loan, meron kaming salary loan, at maraming iba-ibang klaseng loan. Meron kaming second group na tinatawag namin ay social business project na wherein we're helping organizations in terms of their CSR projects. So, tinutulungan namin ang mga kababayan natin na kulang sa kapital, kulang sa edukasyon ng financial literacy o financial education. So, kami po ang gumagabay sa kanila tungo sa pag-unlad ng kanilang kabuhayan. Okay, gaano kaliit ba yung loan na pinapautang ninyo at saka ano ba yung range from how small to how big? Yeah. We have loans, as mentioned by Mr. Romasanta. We start our loan with 5,000 Pesos? up to 5,000 pesos up to around 30,000. These are the non-collateralized for increase in capitalization. And we also have another kind of product for we call micro-enterprise loan. Ito yung para sa medyo mas malalaki na yung kinakailangan nila na kapitalisasyon. So nagre-range siya ng around 30,000 to around 150,000. Can you give the viewers, ano ba yung profile ng mga umuutang sa inyo? Ano mga negosyo na pinapasukan nila? At ba't kailangan ng additional capital? Yeah, generally, for our case, Grameen Australia Philippines, in our data, most of our clients are into trading. So karamihan dyan, around 30% of the clients are into sari-sari store. Yung iba, mga gumagawa ng basahan. Like we have one group in Taytay, particularly in Taytay Rizal, na gumagawa ng basahan at yung quality ng basahan na ginagawa nila ngayon, nakakarating na sa Australia. But there are also clients who are in our micro-enterprise loan na mas malalaki, medyo mas established na yung kanilang negosyo. May mga empleyado na ito, may mga makina na ginagamit for their business. Naka-flash po sa screen yung ating telephone number, pero huwag kayong tatawag, mag-text kayo. Magiting ninyo kung from where you're texting and your nickname
para ma-assess namin kung taga saan kayo and anong klaseng tulong ang kailangan ninyo. Okay, nabanggit nyo na kung gaano kalaki yung pinapautang ninyo, kung ano yung profile ng mga negosyo na pinapasukan nila. But what are you looking at? What do you look at in the lender? Siyempre, ina-assess ninyo yung lender. Ang bangko, unang tatanungin, meron ba kayong collateral? Ang pawn shop, unang tatanungin, meron ba kayong isasangla? Pero kayo, walang isasangla sa inyo. So anong assurance na ibabayaran kayo? Ang konsepto po ng Grameen ay we call it the center. So bago makahiram ang isang individual, kailangan pong magbuo ng 5 miyembro para makabuo ng isang sentro sa isang lugar. So ang konsepto po ng Grameen is ang utang mo, ang utang ng lahat. So ang tinitignan po ng industriya ng microfinance is the cash flow. So we look at the cash flow of the business, we look at the stability of the business, we look at how we could help then the business in terms of like training, and then so if the individual is So ang pautang is for a business. yes. Hindi pwedeng mangutang dahil may sakit si neneng o si nanay may sakit. Hindi. Hindi. It's really for business. Yes, it's really for business. But as the microfinance industry grow at nakikita yung ibang pangangailangan ng mga kliyente, nagkaroon ng mga spin-off na klase ng produkto. Like there are microfinance institutions who are already offering product for sickness. May mga health loan or emergency loan na tinatawag. But these are loans that still have to be paid. Hindi ito mga charity type of loan. For our case, we also have our insurance to cover for that kind of need of the clients. Like nakatak in yung insurance dun sa kanilang hinihiram. There's a percentage of the loan that goes to insurance. So pagka nagkakasakit si nanay, para hindi niya pinoproblema yung kanyang gagastusin, kung magkakasakit siya at hindi niya mapapabayaan yung negosyo niya. At the same time, sigurado rin na mababayaran niya yung hinihiram sa amin, merong insurance na ino-offer sa kanya. Paano sir kung ma'am, kung hindi marunong gumawa ng cash flow projection yung may negosyo at gustong humiram sa inyo, do you assist them with that? Kami po ang nagtuturo, kaya nga po meron kaming grupo na may tinatawag natin financial education group na pwede magturo ng paano magpatakbo at paano gumawa ng cash flow. Ang tinuturo po namin sa mga nanay na tinutulungan namin kumita ang negosyo at makapag-impok. So hindi lang po sa pagkita, kailangan din po meron sila nasa-save para sa kinabukasan nila. Bukod po ron, meron din po kaming sinasabi natin ng mga, sabi nga ni Jane, na insurance, just in case na any eventualities, suportado po ng insurance yung negosyo. I'd like to read one of the quotes from the founder of Grameen Bank. Si Mr. Muhammad Yunus, he founded Grameen Bank, and he said, "This is not charity. This is business. Business with a social objective, which is to help people get out of poverty." Okay, how will microfinance and this system get people out of poverty? Ito yung sinasabi na double bottom line or the double-sided objective of microfinance. While microfinance lends out to the poor, well, there's a pyramid of the poor that being served by microfinance. But nonetheless, yung prinsipyo ng microfinance, when nagpapahiram ito sa mga mahihirap, inaasahan na ibinabalik din ng mga pinapahiram yung mga hinihiram nila. At maibabalik nila ito sa pamamagitan ng pagtingin, dun sa sinasabi ni Mr. Romasanta kanina, sa cash flow ba, meron pa bang matitira na pwedeng ibalik yun ang hiram mula dun sa mga ginagastos nila sa pang-araw-araw na pangangailangan, their food and their other needs, may matitira pa ba dun sa kanilang cash flow just so they can give it back. And by giving back what they borrowed from a microfinance institution, ang microfinance institution napapaikot niya pa at napapahiram pa sa mas nakararami. Ito yung prinsipyo na sinasabi ng Grameen. It's not a charity money, but it's a social enterprise
na naibabalik at mas marami pang napapahiram. So, yung initial fund na pinasok ninyo sa Pilipinas para ipautang sa mga mahihirap, are you expecting profit from that? We don't really treat it as a profit. Okay. Like as I mentioned, it's yung nakukuha ng mga microfinance institution ay pinapaikot para mas marami pa yung So, mahihirap. kailangan na ninyo nakakahirap. mabalik yung pera para mapautang sa iba nang sa ganun may matulungan kayo mas maraming tao. Yes, Yes. exactly. So basically, non-profit kayo, pero kailangan pa rin mag-charge ng maliit na interest dahil may operating expenses kayo. Kailangan bumalik yung pera, kailangan mapalago yung pera para maturuan din yung ibang mga tao na ano. Basically, ang gusto ng sistema ng microfinance ng Grameen system is mawala si 5-6, mawala si loan shark, mawala yung nagpapautang ng malaking interest. Ng masyadong malaking interest. Na masyado malaking interest. And so that's the basic goal. At ang karagdagan po doon, matuto yung mga kababayan natin, lalo-lalo na yung mga nanay, na 80% of our clients are mostly the nanay. Our women. Yes, matuto po silang paano magnegosyo, paano po mag-impok, at paano po patakbuhin at sustain yung So lalong lalago ang ekonomiya kasi may mga galing sa mababang sektor na umaangat dahil dito sa pagpautang na ito. Ang amin lang pong adikain kung anong pa ang binibigay ng gobyerno at binibigay po namin, hindi naman po namin sinasabi kailangan magdikit yung dalawang. Nililiitan lang po natin yung gap between what the government gives and what we Okay, lend. before we go for the break, I'd like to show you, plug our resort. It's called Camp Kanawan. We'd like to show the video. Don't go away, babalik tayo. I-text nyo po yung mga katanungan nyo. Huwag po kayo tatawag kasi hindi sasagutin yung telepono. Welcome back to Libertas. This is Tonino Abana. Our topic for tonight is banking for the poor, and we have two experts from Grameen, Australia, Philippines. Si Country Director Rolly Romasanta and the HRD Director si Jane Baldago. And siguro basahin na natin itong mga messages. Nagpasukan na lahat. Meron bang branch sa Cotabato City? Wala pa. Wala pa. Wala pa. Okay, may nag-text rin dito. Tanong ko lang po, ano ba naman ang interest rate ng microfinance? Ito si Pepito Unay Jr. from Northern Samar. Okay. For Grameen Australia Philippines, 1% yung loan interest namin for the group loan. And for the micro-enterprise, yung na-mention namin kanina na medyo malaki, it's 2%. Okay, another one, meron ba dito sa Luzon? May branch ba kayo? Ang negosyo yung iniisip niya is gardening from Alma. Wow, that's great, Alma. Ang satellite offices, we call them the satellite offices ng Grameen Australia Philippines ay nasa 3 region. There's one office in Bulacan, particularly in San Jose del Monte, Bulacan. And then we also have a satellite office in Tanay, Rizal. And then we also have satellite office in Dasmariñas, Cavite. And there's also one in Pagsanhan, Laguna. Our head office is in Cubao,
in Columbia Street, corner Imperial Street in Cubao. Basahin na natin yung number nila para kunin nyo na yung telephone number nila kung interesado kayo. Ibibigay ko ito. Basahin ko ngayon. 0917-127-0917. Ulitin ko, 0917-127-0917. May mga nagtanong ulit, magkano bang interest rate? Binanggit na niya, it's 1% per month. May nagtanong, baka naman parang 5-6 yan. Hindi po 5-6, 1% per month. Di ba? Kasi marami na nagte-text. Meron ba dito ang Grameen Bank sa Pagadian, Mindanao? Wala pa. Pero ang balak nila magbukas nationwide, eventually. Yeah. Kasimula lang actually nung Grameen Australia Bank dito sa Pilipinas. Gusto daw niyang mag-piggery, pwede po bang mangutang na walang kasama Celso Vivo ng Palawan? Oh, Palawan to. Piggery daw for Palawan. We're not yet operating in Palawan. We're only operating, as we mentioned, in 3 regions. In Region 3, in Bulacan, Region 4A, Calabarzon, particularly in Rizal, Cavite, and Laguna, and in NCR. We're operating in Camanava and Commonwealth area. Okay, may nagtanong ulit, meron ba sa Palawan? Wala pa po sa Palawan, pero magbubukas rin soon. Meron ba sa parte ng Bicol, from Rebecca Delena? Wala pa po kami sa Bicol, pero maraming May mga branch ba sa microfinance. Bukidnon? May nagtanong na dito, si Maris from Bukidnon. Wala pa po. Kailangan yata magbukas na kayo dito. Ang dami na nagtatanong. In Mindanao. Okay, good evening ma'am. Sir, dati po ako OFW. Wala po ako naipon sa loob ng 6 na taon. My name is Mary Ann Betito. Paano po ba mag-open ng account? Paano po mangutang? May branch po ba dito sa Lanao del Norte? Wala pa. But there are other microfinance institutions. You know, we belong to the same industry as we just participated in the annual conference of the Microfinance Council of the Philippines last week. And we are working together in one industry. So may mga ibang microfinance institutions, ang mga kapatid namin na nasa industriya ng microfinance who are operating in different regions. There are a lot in Mindanao and also... Maybe you can ask them to guest in the show kasi ang dami nagtatanong. Ito, may nagtanong na naman, Samar. Samar, marami tayong mga microfinance institutions in Samar. Yung mga kapatid nating sa industriya, makakatulong yun. Marami. So next time siguro, let's invite them, yung ibang yung mga nagko-cover ng area na to. Gaya nito, si Harold ng Jensan, nagtatanong din. So, explain lang natin ulit. Ang Grameen Australia Philippines, wala kayong branch tulad ng mga bangko ng BPI or hindi ganoon ang opisina, hindi ganoon ang pag-operate ninyo. Paki-describe lang kung paano ba pinupuntahan niyo ba yung mga gusto mangutang or pinupuntahan kayo, paano ang sistema? Meron po kaming mga account officer na pupunta sa isang lugar, nagtatayo po ng grupo ron, isang sentro, at doon sa sentro na yon, doon po nagtuturo ng edukasyon sa pag-negosyo, edukasyon sa pag-alaga ng negosyo. So doon po nagsisimula ang Grameen. Pag lumaki po to word of mouth din, at ang ginagawa po namin, yung produkto nila pinupush din namin towards sa marketing. So meron po kami mga customer nga na sinasabi natin na nakakapag-export na sa Australia ngayon ng basahan because of what we did on a holistic So thing. itong mga loan officers ninyo, basically ang tinitingnan lang nila is yung face value ng nangungutang. Pero pinag-aaralan nyo rin kung anong tipo ng negosyo na papasukan nila. Yes. In fact, that's one of the things... Tinitingnan nyo ba kung umiinom si Sir? Kasama yan. Kasama yan doon Nagsusugal nagsasabong? Yes. Meron Pagka isang... nagsasabong, hindi nyo na pinapautang? No, definitely not. Paano nyo malalaman? Nakastambay Meron kayo sa isang buwan? proseso na ginagawa, tinatawag na CI and Okay. BI, that's Credit Investigation and Background Investigation. So ano pagkakaiba ng dalawa?
Sa background investigation, mas tinitingnan at binibigyan ng pagpapahalaga yung values, yung katauhan at ano yung credit behavior nung potential na borrower. Samantalang yung kabilang side naman, dun sa CI na tinatawag, o yung credit investigation, mas tinitingnan at pinapahalagahan yung kakayanan na magbayad ng hihiram mula dun sa kanyang negosyo, kung saan ay yun ang kanyang ina-applyan na dadagdagan ng income. So, minimary yun. Hindi pwedeng magkahiwalay yung CI at saka yung BI. Magkasama parati yung character, yung values, at saka yung kakayanan na magbayad. Kasi ang sinasabi nga na prinsipyo ng Grameen, kahit na minsan magaling siya magbayad, masyadong malaki yung kanyang negosyo, but in the middle of the road, habang lumalaki at lumalaki yung hiram, nagkakaroon ng pagkakataon na nawawala, umaalis, at nawawala ng gana sa pagbabayad. Minsan, nagbabayad na, pag nalugi yung negosyo, nasisira yung attitude, nasisira yung behavior, hindi na gumagawa ng paraan na magbayad pa uli. So isa yon sa tinitignan ng mga account officer namin. At sila ay sinanay, ang aming mga account officers ay sinanay kung paano nila mababasa itong character ng mga potential borrowers. May isang tanong dito from Asong from Isulan, Mindanao din ito. Meron bang online site na pwede lang tingnan? We have our Facebook account, Grameen Australia Philippines, and they can also go to our website, Grameen Australia. So they can read there stories of our clients, kung paano nag-succeed yung kanilang negosyo through the support and loan from our group, from Grameen Australia. May nagtatanong naman from Cebu, si Jasmine Espin. Ano ba normally ang collateral na tinitingnan ninyo pagka nangungutang sa inyo? Anong collateral? Okay. For us, dun sa na-mention namin na dalawang product namin, yung micro-enterprise loan at saka yung SME loan, ang hinahanap na collateral ay nagsisimula dun sa post-dated check. So, habang lumalaki na yung hinihiram, nagkakaroon na ng tinatawag na solid collateral kung saan tinitignan yung mga appliance, nagsisimula sa appliance, hanggang sa kung malaki na talaga, nanghihingi na kami ng solid collateral, yung titulo sa lupa. Ilang percent po ng nangungutang sa inyo ang hindi nagbabayad? Like right now, out of our more than 6,000 clients, Borrowers. yes, borrowers, our at risk or in delinquent account is a little less than 6%. Oh, maganda. So 6% ang non-performing. Yeah. Yun, kinakasuhan ninyo, yung hindi makabayad? Hindi po muna agad-agad. Iniinganyo pa rin namin at iniintindi namin ano yung mga kadahilanan, bakit hindi sila nakakapagbayad. Kasi una sa lahat, ang interest rate ninyo mas mababa sa 5-6, sa pawn shop, tsaka sa lending. Kasi 1%, mas mababa pa nga sa bangko puminsan, di ba? Yeah, yeah. So 1% lang per month. Secondly, yung bangko hindi magpapautang dito sa mga borrowers ninyo. Kayo, mas understanding kayo. Iniintindi ninyo yung takbo ng pamilya, pati yung household expenses. Yes. Tinitingnan ninyo. Oo. Tinutulungan po namin din ang aming mga kliyente pag dumating sa punto na minsan hindi sila makabayad, tinutulungan namin paano makakabayad sila. Kasi po ang adhikain ng any microfinance institution in the Philippines is really to alleviate poverty. Ang sinasabi natin, kung yung mga borrowers natin dati hindi katanggap-tanggap sa bangko, gusto namin pag-graduating sila sa ganung sitwasyon na dadating ng panahon, nasa bangko na sila mangutang. Hindi po kami magsiselos doon. Ang grupo ng MFI sa Pilipinas, hindi magsiselos. Basta ang importante po, nakagraduate sila. Okay, napakabilis ng panahon. We'll be going for the break. Huwag kayong aalis. I-text nyo lang yung mga katanungan ninyo. Babasahin ko. I'll try to read as much as I can. Don't go away. This is Tonino Abana of Libertas.
Welcome back to Libertas. This is Tonino Habana with our special guests from Grameen, Australia, Philippines. Banking for the poor, yun ang topic natin tonight. And ang dami na nagtatanong dito. Ang daming text, may mga tumatawag pa, pero hindi natin pwede sagutin yung telepono, of course. Baguio, Oriental Mindoro, Davao, magbubukas ba? Siguro coming soon. Babasahin ko ulit yung number nila para pwede kayong direktang tumawag or mag-text. Ito yung number ng Grameen, Philippines, Australia. 0917 127 0917. Ulitin ko, 0917-127-0917. Okay, ang dami-daming nagtatanong. And maybe one of the things that we should ask is, bakit 80% of your borrowers are women? Bakit? Ito kasi yung sa unang phase ng microfinance, hindi lang sa Pilipinas, kundi sa kung saan ito nagsimula. Ito yung nakikita nila na sektor na nagsastruggle kung paano magkakaroon ang tinatawag natin na salitang empowerment, kung paano may empower, kung paano magkakaroon ng lakas na makatulong sa kanilang pamilya, yung mga kababaihan. Kaya sila yung binigyan ng pansin at binigyan ng focus na bigyan ng kapital, bigyan ng pagkakataon na ma-empower sa pamamagitan ng pagsisimula ng maliliit na negosyo. Kaya hindi lang sa Grameen Australia, Philippines, but in other microfinance institutions as well, mas binibigyan ng pansin at mas binibigyan ng diin yung pagtulong sa mga kababaihan. Okay, we have a texter from Antique. Sa taga-Antique kami, maraming microfinance na nagpapaloan dito, pero di naman ginagamit ang pera para patakbuhin ang pera na kanilang na loan, umutang uli sila. Kailangan umutang ulit sila sa ibang microfinance gamitin para ibayad sa unang loan. Kaya utang ng utang na lang ang ginagawa. So nangungutang tapos pinambabayad sa dating utang. Okay. Ano bang solusyon dyan? Okay, yun yung kaya binibigyan ng diin kanina ng country director ng Grameen Australia, Philippines, Mr. Roma Santa. Yung sinasabi na pagkilala dun sa kliyente, pagtingin dun sa cash flow ng kliyente. Kasi responsibilidad yun ng kahit sino man nagpapahiram, whether you are a microfinance institution or a cooperative or a rural bank, providing loan dun sa mga mahihirap. Tingnan nyo kung meron pa bang matitira. Tingnan nyo, subukan yung tingnan yung kanilang income, yung lahat ng pumapasok na kita sa kanila. At subukan ninyong patignan sa kanila ano-ano yung mga pinagkakagastusan. Ibawas yun mula dun sa income. Yung matitira, huwag nyong sagalin. Huwag nyong pahiram yung buo na matitira. Kundi tignan ninyo a certain percentage doon sa matitira, doon lamang kayo magpapahiram. What am I saying? Case in point. For example, kumikita ng 5,000 yan at ang kanyang ginagastos ay umaabot ng 3,000. So if you take off 3,000 from 5,000, may natitirang 2,000. Huwag niyong ipahiram yung buong 2,000. Kasi chances are, meron pang ibang paggagamitan yan. Take only a certain percentage from that remaining amount of 2,000 at yun lamang yung paihiram ninyo. Ganyan ang nangyayari sa maraming microfinance institutions. Sinasagad-sagad, kaya wala nang natitira, wala nang naibabalik yung mga pinapahiram. Pero maganda yung experience nyo kasi less than 6% lang ang bad loans ninyo. And hopefully, mapababa nyo kasi kausap nyo naman sila, may chance na umahon pa sila. Kasi po, ang isang adhikain din ng microfinance sa Grameen, lalo na sa Grameen, maturuan ang aming mga kliyente na paliitin ang kanilang pagkakautang sa ibang pinag-uutangan nila. Gusto po namin, bago namin sila tulungan, tulungan muna nila yung sarili nila. So, pag natulungan nila yung sarili nila, napababa nila yung kanilang borrowing from, sinasabi nga na, over-indebtedness ng isang customer, that's the time na papasok na ang mga microfinance sa kanila. Okay, may isa nag-text dito, si Vicente Regondon ng Barangay Magaud, Loreto, Agusan del Sur. Ma'am, gusto ko sanang magtayo ng piggery kaso nakautang sila ng 5-6 at arawan. Kaya hindi sila makaahon sa utang. Malaki ang porsyento, sana matulungan kami. Paano yun? Nakautang sila sa 5-6, hindi sila makaahon. Pwede ba silang umutang sa inyo para bayaran yung 5-6? O wala sa ano ninyo yun?
hindi para bayaran yung 5-6, Ayun. kundi para ma-improve yung kanilang negosyo. Nang sa ganon, kagaya ng sabi ni Mr. Romasanta, ay ma-clean out yung kanilang utang sa ibang institution, whether it's 5-6 or other microfinance institution. Again, uulitin ko lang, hindi para ang uutangin nyo in any microfinance institution ay hindi para ipambayad sa ibang utang, kundi sikapin ninyo na yung hihiramin ninyo ay mapalago yung inyong negosyo. Alam nyo, sa tingin ko, walang negosyo na pwedeng mag-succeed kung 5-6 ang pinanggagalingan ng pera. Totoo Sa tingin po ko, yun. yun, Ubus dapat lang. tanggapin na po natin. Kung 5-6 ang pinanggalingan ng pera nyo, mahirap yung pakitahin yung negosyo nyo. Dapat kasi, so pag-usapan natin yung ano ba dapat ang kita, how many % should the income be? Kunyari, gumagawa siya ng palitaw or gumagawa siya ng kakanin, ilang % dapat ang markup niya para mabayaran niya yung utang niya at saka mabayaran niya yung cost niya? Meron bang rule of thumb yan? Oo. Ang sinasabi natin, subukan yung computein muna dun sa mga manghihiram, subukan yung i-calculate muna ano yung lahat ng inyong expenses para makita ninyo magkano ba dapat yung aking hihiramin mula dun sa talagang inyong gagastusin. So, ang sinasabi namin sa inyo, manghiram lamang para dun sa inyong mga gagastusin sa inyong negosyo. Okay, may isa nagtanong dito, dati siyang OFW nga, hindi nga siya nakapag-ipon. May kamag-anak siya, pwede bang ibang tao ang umutang para sa akin at gamitin ko yung pera? Yun basically ang ano niya. Hindi po gano'n. Sinasabi ko po kailangan pong Ikaw mismo magpapatakbo. magpapatakbo ng negosyo mo. So kunyari, gusto kong umutang, gusto kong magkaroon ng piggery, pero ang magpapatakbo ng piggery yung kuya ko, hindi pwede. O pwede rin yung ganun sistema. Or paano kunyari, mag-OFW, mag-abroad ako, gusto kong mangutang, pautangin mo ako, pero magpapatakbo ng piggery yung naiwan kong... Isa dun sa prinsipyo ng Grameen, yung GRA, yung dalawa pala doon, yung R for responsibility at yung AI for accountability. So, ang gusto nating sabihin doon ay meron kang responsibilidad at meron kang accountability doon sa mismong hiniram mo. Pag yung hiniram mo ay pinahiram mo rin sa iba at lalo na kung malulugi yan, how can you be accountable? Iko-cover mo ba yung kawalan nung pinahiram mo? I'm sure hindi. Kaya dapat para maging responsable ka at maging accountable ka dun sa hiniram mo, siguraduhin mo ikaw mismo ang gagamit nun. Ang dami nagtatanong dito from all over the Philippines na kung mag-open kayo ng branch. Merong Oriental Mindoro, may Occidental Mindoro, may Davao, may Samar, all parts of Mindanao, everywhere. Ang dami nag-ano. Magpareho ba kayo ng card ng bank? Siguro tinatanong niya Sa kung card may bank. card bank. O sa card bank, opo. Yung card bank po ay isa sa kinikilala, nirerespeto at isa sa pinakamalaking microfinance institution hindi lang sa Pilipinas, kundi sa parte ng Southeast Asia. Pareho ng prinsipyo na sinusunod ang card bank at ang Grameen Australia Philippines, pagpapahiram dun sa mga nasa marginalized sector. Ang pinagkakaiba lang po namin ay pagdating sa interest. Kasi maliit po talaga yung interest ng aming grupo, ng Grameen Australia Philippines, kung ikukumpara sa iba pang microfinance institutions, hindi lamang sa card. Pwede ba mangutang para pambili ng truck? Kung gagamitin sa negosyo, Hindi pwedeng bumili ng kotse pang forma? Hindi. surely not. Paano ba ang payment nito? Monthly, weekly? Weekly po para sa microfinance loan. Weekly po yung term na ginagamit Okay. natin. I have another interesting question. Pwede bang Association of Farmers ang mangutang sa inyo? Ayun po, yun yung isang na-mention ni Mr. Romasanta kanina. Meron kaming isang grupo, yung aming social business development team, kung saan ang focus nila ay mas yung mga association, people's organization within a community, rather than the other group which is more focused on individual and small group of clients, basically the nanays. Pwede bang ATM ang collateral? No.
May mga ganun eh, nagpapautang, ATM yung collateral, pagpasok ng sweldo, pati yung PIN binibigay eh. Meron. Grabe, Oo, kawawa pero din, hindi ano? tayo ganyan sa Hindi microfinance. tayo ganun. Ah, pwede bang mangutang para sa fish pond na walang kapital from Hingoog City? Ang ibig mong sabihin siguro ay kung startup. Oo, startup. Oo. May mga ibang microfinance institutions na nagpapahiram para sa mga startup. But in the case of our group, the Grameen Australia Philippines, hindi kami pumapasok sa startup. Bakit? Ang tanong bakit? Kasi nga, kagaya ng sabi namin kanina, kinakailangan na may sigurado ng pumapasok na cash flow na nanggagaling sa business. Nang sa ganon, sigurado namin na maibabalik din yung pinahiram. Pwede daw ba yan for buy and sell ng palay? Surely. Pwede ba yan mangutang puhunan sa bigasan, pero nasa island daw sila sa Samar? May mga kapatid po tayo na nasa Samar, na mga microfinance institutions din. Ay, nako, napakabilis ng oras. But for your time and for giving us this opportunity, I'd like to give you these gift certificates from Vine Holistic Aesthetic Clinic. Pampalit Thank ng you so bewang Thank you. para sa inyo. Maraming salamat. And dahil napakabilis ng panahon, I'd like to give you this opportunity to give your parting statements sa yung mga words of wisdom ninyo do sa mga marami nating tagapanood. Sa amin po, sinasabi ko lang po pagandahin natin ang negosyo natin sa pamamagitan ng pag-aaral ng ating pagkakautangan. Hindi tayo utang ng utang para sa ating negosyo. Patakbuhin natin na maayos yung negosyo natin. At ang pinaka-importante po sa lahat ay mag-impok tayo. So sinasabi po natin, lahat ng kinikita natin, a portion of that income should be placed into a savings. So that's the reason why ang Grameen Australia Philippines po ay merong produkto na sinasabi natin na savings, na dalawa yan, voluntary at isa ay required by Grameen. So parang matuto tayo magkaroon ng financial literacy. Okay. Uulitin ko lang po, ang pagpapahiram gamit ang prinsipyo ng microfinance ay pagpapahiram sa mga nasa marginalized sector, pero inaasahan na yung pinapahiram ay mababalik nang sa ganon, mas marami pang makakahiram, mas marami pang matutulungan. Ano naman ang responsibilidad ng pinapahiram? Tandaan natin parati yung prinsipyo na tayo binabalik natin yung hiniram natin, nang sa ganon, mas marami pa yung mga kababayan natin na lalago din ang negosyo at matutulungan. If we do this and we follow this principle, somehow makakatulong tayo hindi lang sa paglago ng sarili nating negosyo, kundi paglago na rin ng bayan or the municipality or the local where our business is operating. Thereby, it will have an exponential effect. I'd like to end Salamat this po. show by reading a quote from the founder of Grameen Bank, Muhammad Yunus. Ito, sinabi niya, "My vision for the future, two things. To make credit a human right so that each individual human being will have the opportunity to take loans and implement his or her ideas so that self-exploration becomes possible. And second, that it will lead to a world where nobody has to suffer from poverty, a world completely free from poverty." This is Tonino Habana. Thank you so much to our two guests for giving and sharing their time with us. Maraming salamat. Sana may natutunan kayo ngayong gabi. Thank you. This is Tonino signing off. Libertas.